Okay po, topic natin na buhok, numinipis, nalalagas ang buhok. Pwede ito sa lalaki o sa babae, numinipis ang buhok. Normally po, talaga may nahuhulog sa buhok natin mga 100 to 150 strands of hair a day. Pero meron din naman tumutubo. Kaya pag mas marami nalalagas kumpara sa tumutubo, dun po nakakalbo tayo. Tawag dito alopecia pwede sa lalaki at babae. Meron tayo bibigay na mga sampung remedies. Ito dito, home remedies, pwede nyo gawin. Unahin natin, bakit ba tayo may ganitong problema? Bakit nalalagas ang buhok? Number one cause, tawag dito, androgenic alopecia. Ibig sabihin, namamana natin sa magulang. Kaya pag ang magulang mo talagang manipis ang buhok sa certain age, eh ganun din na mamana natin, hereditary baldness. Meron din namang nakakalbo dahil alopecia areata. Alopecia areata isatong tong autoimmune disease para siyang lupus, uh, para siyang rheumatoid arthritis. Ito po yung katawan mo ang lumalaban sa kat sariling katawan. Hindi lang buhok ang nalalaga sa alopecia areata, pati buhok sa ibang parts, pati pilik mata Meron din namang nakakalbo, nalalagas ang buhok dahil sa stress. Stress, away, kulang sa nutrition, meron din. Meron din dahil sa chemotherapy. Yung mga nagagamot, diba? Chemotherapy, nakakalbo sila. Merong mga <coughs> iba pang causes. Uh, dandruff, balakubak. Ang balakubak kasi, pwede siya sa stress, pwede rin siya dahil sa fungal infection. Merong tinatawag na seborrheic dermatitis. Yung dito mismo, yung parang nagbabalat-balat, dandruff siya dito sa side. Minsan dito sa pilik mata, Misan dito, dito sa tenga. Ayan, ang common yan. Yan ang common part, seborrheic dermatitis. So, kailangan natin anti-dandruff shampoo. O, pili lang kayo, kahit anong brand. Basta anti-dandruff shampoo, may component doon na panlaban sa dandruff. Other tips muna na bago tayo pumunta do sa sampung gamutan natin, yung sa hairstyle ng mga babae, <coughs> wag din yung masyadong masisikip. Naka-ponytail, lagi nakahatak, eh hindi rin maganda. Tapos mas maganda po, mas maiksi yung buhok. Kasi kung mahaba ang buhok ng babae, di mas mabilis mahulog. Okay? Yung iba naman dahil nagbuntis, nalagas ang buhok, meron yan. Nanganak, Nagmenopos, pwede rin, nalalagas ang buhok. Stress at kulang sa nutrisyon. Okay? So, puntahan na natin yung sampung gamutan na excited na tayo dito. Number one na gamutan na libre lang, scalp massage. Actually, may pag-aaral po yan, yung scalp massage. Yung minamasahe lang yung uh, anit natin. Okay? Huwag gamitin yung kuko kung hindi yung ano lang, finger pads, itong pads lang, itong laman, ganyan po. Paikot ang massage, paikot siya, paikot. Five minutes a day, pwedeng sariling massage o iba magmamassage. Nakakatulong. May pag-aaral ha, uh, evidence-based to, na ang scalp massage nakakatulong. Pwede ka maglagay ng konting oil. Kasi nag-encourage siya ng hair growth and thickness mas nai-stimulate yung scalp, gaganda yung daloy ng dugo, pati yung growth ng dermal papillary cells. So, mas tumadami yung buhok. Number two, aloe vera. Okay? Aloe vera, lagi itong ginagamit, maraming mga shampoo. Pero nung chinek ko yung evidence sa aloe vera, wala pa talagang mabigat na pag-aaral na siguradong kakapal buhok mo sa aloe vera. Okay? Pero wala naman masama kung ginagamit mo sa shampoo mo, sa conditioner mo, okay lang naman. Pero, yun lang nga, wala talagang matinding pagsusuri na nakakatulong pa sa ngayon yung aloe vera. Hindi natin alam, baka in the future may lumabas. Number three, coconut oil. Okay, coconut oil. Ang coconut oil, meron siyang lauric acid na nagpe-penetrate sa hair shaft at Itong coconut oil, meron siya pag-aaral. Uh, nababawasan niya yung pagkawala ng protina ng buhok. So, yung buhok mo sa coconut oil, may pag-aaral, mas kakapal. Maganda siya sa kalusugan ng buhok, kalusugan ng scalp. Pero kung kakapal yung, kung dadami yung buhok mo mismo, hindi pa sigurado. Okay? Kung sasabihin mo, like dito, akong parts ko dito, syempre sa lalaki, di ba? Dito ang uh, tomatas. Kung coconut oil, kakapal ba dito? Tutubo ba? Ay, baka hindi. Pero kung gagamitin mo sa buhok mo, mas kakapal lang yung buhok mo, mas maganda. And good for scalp health. May isang pag-aaral, ito po, nakita ko, yung pag ng coconut oil ang buhok, mas nagkakaroon ng mga healthy bacteria. Parang scalp microbiome. Meron kasi mga bacteria dyan. Mas gumaganda. Okay? So, walang masama. Gusto mo mag-coconut oil. Number four. Ito po. Fish oil. Fish oil supplement. Uh, omega-3 fatty acid. Omega-6 omega, -3, omega -6 fatty acids. Ang fish oil supplement, may pag-aaral po. Hindi naman malalaki itong mga evidence. No? Pero may isang study na nakabawas siya ng hair loss. Oo, may tulong siya. Tsaka ang fish oil supplement, maraming benefit, eh. hindi lang sa buhok. So, medyo maganda na siya sa buhok. Fish oil, maganda pa sa puso. Maganda pang ng cholesterol, Fish oil, yung mga may irregular heartbeat, maganda rin ang fish oil. Kung ayaw nyo ng fish oil, kumain kayo maraming isda, pwede rin. Bangus, salmon, uh, tilapia. 'di ba? So yung mga isda, kaya nga healthy ang isda eh, fish oil, eh. good for the heart, cholesterol, good for the hair, kaya walang masama. Number five, may konting pag-aaral sa ginseng supplement. Kaya lang ginseng nagpapalakas ng dibok ng ano eh, ng puso eh. Pero may isang pag-aaral, may konting pag-aaral na yung ginseng na nakakatulong sa paggrow ng hair follicles na na-stimulate yung hair follicles. Okay? Hindi ako ganun ka-sure dito. Pwede naman itry. Walang masama. Number six, onion juice. Okay, onion juice. Yata, hindi mo niwala sa onion juice. ba diba? si Buyas eh. May isang pag-aaral, 2015 study. Meron 2002 study on onion juice. Uh, mas kumakapal yung book. Pero syempre, hindi maraming mga subjects. Hindi libu libo Pero doon sa pinag aaralan Uh, so, onion, ginagrind siya, ino-osterizer, kinukuha yung juice, uh, nilalagay sa buhok, yung iba, two times a day. After mga six weeks, oo, mas uh, tumutubo. Ang uh, pag-aaral dito ay may sulfur yung onion juice. So, yung sulfur ang nakakatulong mag-promote ng hair growth. Wala naman masama itry kung gusto nyo itry at uh, Uh, yun lang nga, mangangamoy onion kayo. So, baka maglagay kayo ng, uh, hugasan nyo lang maigi. O mag na lang kayo. Kasi baka mangamoy sibuyas. Tsaka mahal sibuyas na yun eh. Okay? So, that's number six, onion juice. May konting pag-aaral. Yun, meron. Number seven, yung iba sinasabi, lemon. Uh, lemon water, lemon juice. Nung chinek ko, ah, uh, walang ganong pag-aaral sa lemon juice. Eh. O, lemon, merong pag-aaral para sa antioxidant, o, para sa puso, mataas sa vitamin C. Pwede, mataas sa vitamin C. Pero yung pampakapal ng buhok, uh, hindi sure. Nakita lang nila, pag nilalagyan ng lemon juice yung buhok, mas, uh, ano, na, naglalighten yung color. Mas nag-gray, mas namumuti. Ay tayo, Pilipino, gusto natin may timbang buhok. ay natin na Siguro yung iba, gusto mas maputi, mas light color. Lemon. So, lemon, inumin na lang. Pero sa buhok, parang hindi ganong kaganda. Number eight, ito proven. 100% proven to. Kaya lang, uh, binibili to. Magtanong kayo sa dermatology sila magsasabi. Number eight is minoxidil. Minoxidil is the generic. Ngayon, maraming mga growing hair dyan na hair grow, whatever, na may minoxidil. Pero yung minoxidil, mas maganda siya dito sa parts na may buhok ka na. Yung parts na katulad nito, yung tumataas sa akin, yan po. Pag yan nilagay mo ng minoxidil, hindi talaga tutubo. Hindi daw, Pero sabi niya, lagyan mo na rin. Wala naman masama. So, minoxidil is okay kung hindi naman kayo nag-allergy. Maram, generic to. So, maraming brands gumagamit ito. Pero matagalan minoxidil. Nag-try ako a few months. Parang pang matagalan. Pero yon proven. Mas kakapal. Number 9, ito proven din. Pero to gamot. Tsaka medyo mahal. Number 9, ito talaga re-reseta ng dermanyo, Finasteride. Finasteride or dutasteride. Pareho itong generic. May brand to. Kaya mahal. Eh. Finasteride, dotasteride, magkano? Between 30 pesos to 53 pesos per tablet. Iniinom ng anim na buwan, uh, either or. Uh, ang nangyari, mas kumakapal yung buhok. Itong gamot na to, kilala to ng mga lalaking above 50 years old, ito rin kasi ang binibigay sa prostate enlargement. Kaya kung kayo ay above 50 na lalaki, nakakalbo, malaki prostate nyo, hirap kayo umihi. Nakita sa ultrasound, malaki prostate. Tapos sabay pa na nakakalbo. Bagay na bagay ito sa inyo. Two in one. Lilit na yung prostate, gaganda na pag-ihi mo, kakapal pa buhok mo. Kaya lang, itong finasteride and dutasteride, may warning lang ako ha. Ah. May side effect siya. Side effect in 2% lang naman of people. 2% lang naman. 2 to 4% uh, impotence. Ito kasing finasteride dutasteride binablock niya yung testosterone. Pag mataas testosterone mo, mas nakakalbo. Kaya, pag uminom ka nitong gamot, hihina testosterone mo. Pag hihina testosterone mo, kakapal yung buho. Kaya lang, pwede ka ma-impotent, pwede humina sa pagtatalik, pwede hindi makatapos ng pagtatalik. Yun lang ang side effect in 2 to 4 percent nito. Pero, 2 to 4% lang naman eh. Kung doon kayo sa 96%, di eh, walang problema. And number 10, ito mahal. Hair transplant. O, kukuha ng buhok sa ibang parts, lalagay dito. Pero yung iba nag hair transplant, kita ko, maganda siya. Kasi ito mamas mas effective. Okay? So, sana po nakatulong tong video natin para sa inyo. At magpapacheck tayo sa dermatologist kung ang kung ang uh, pagkalagas uh, ng buhok ba ay dahil namamana lang, normal yan. O baka may autoimmune disease, yung sinasabi kong alopecia areata. Pag ito po sakit nyo, magpapacheck tayo sa doktor. Lalo na kung may, may psoriasis, nalalagas ang buhok, o maraming dandra, papacheck tayo sa derma para sa iba pang gamutan. Maraming salamat po, God bless.